First time ko lang ito na naka-attend ng ganitong event na nagbibigay pagpapahalaga sa mga OFW. I was not expecting that we have a lot of Filipino here in Bangkok. Masaya ako dahil mainit ang pagtanggap nila sa akin. Masaya kasi hindi ko akalain na ganito pala karami yung mga tao dito. Ilan lamang ito sa reaksyon ng ating mga kababayan sa proyektong Care for Humanity. Personal itong nasaksihan ng mga nangangasiwa sa Embahada ng Pilipinas dito sa Thailand. Ito po ay malaking tulong para sa ating mga Pilipino dito sa bansang ito. Sa atas ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang muling paglingap sa mga overseas Filipino workers ay pinangunahan ni kapatid na Glicerio Santos IV, ang General Auditor ng Iglesia ni Cristo. This one po, makahelp po siya sa daily lives po namin, lalo-lalo na po sa amin na OFW and nagtitipid po para makapadala sa Pilipinas, you know. Ito pong binigay nila, nakakatulong po sa akin sa pang-araw-araw at It's a blessing. giving po ng mga tao na Iglesia ni Cristo. Bago pa man ang pagtitipong ito, ay may mga naisagawa ng pagtulong sa marami nating kababayan, maging sa mamamayan ng bansang ito. Sa pamamagitan ng Felix Y. Manalo Foundation na nakarehistro sa pamahalaan ng Thailand, lalo pang nadaragdagan ng mga nakikinabang sa proyektong ito. During the pandemic itself, nagkaroon sila ng charity event na ginawa natin sa Embahada. So, inimbita natin yung mga Pilipino para pumunta kasi yun yung mga time na nawala na ng mga trabaho yung mga kababayan natin. I want to take this opportunity to thank Iglesia ni Cristo dahil nakipagtulungan ang Iglesia ni Cristo sa embassy para magpahatid ng tulong sa mga Pilipinong talagang gipit na gipit ng mga panahon na yon. Dahil alam naman natin maraming nawala ng trabaho, maraming businesses ang nagsara. So yung mga ganong pagtulong natin sa kapwa Pilipino ay napakahalaga. Ang Iglesia ni Cristo ay naging bahagi na ng kasaysayan ng ating mga kababayan na kahit saan man tayo naroon ay naroon ang pagtulong at pagsuporta sa ating mga kababayan. Kaya ginagawa natin ito, yung Care for Humanity. They're very kind. A lot of gifts actually. I'm so amazed. It's nice. It shows like you people, you are so kind, you're so generous, you want to share. It's so encouraging. Isinagawa ang lingap sa mamamayan sa Sentara Grand Central Plaza, Ladprao, dito sa Bangkok. I was so shocked with the large crowd of Filipinos here. When I come here, I never expect like this big event. So I was just thinking a little bit a small person will here, but when I see here, there is so many person. I didn't expect that so many people. Like I've seen people from different countries as well. It's good to see. Like I've seen an Indian person being interviewed. I've seen Thais. I've seen maybe Americans, British people around. Yeah, it's nice atmosphere. And I don't see anyone is not happy, and I think everybody are very happy and thankful of this exam we have. And I invite my wife the first time coming here, and she very happy about the service and hospitality and everything. Bahagi ng mga aktibidad ay ang video presentation bilang pagpapakilala sa Iglesia ni Cristo at sa mabilis na paglago nito. Ako'y nakagalak sapagkat nakita ko yung talagang pagmamahal ng Diyos sa bawat membro ng Iglesia ni Cristo. Nakita ko yung pagmamahalan, pagtutulungan, at ito hindi lamang makikita sa mga bahay-sambahan na pinapagawa sa Pilipinas o sa ibang bansa. Ito ay higit sa lahat sa pananampalataya na patuloy na umaangat at lumalago. Sa ibabaw ng lahat ng ipinagpapasalamat ng mga dumalo ay ang mga aral ng Panginoong Diyos na kanilang tinanggap sa pamamagitan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Ito ay bahagi ng kanilang isinasagawang pastoral visitation sa iba't ibang dako. Malaking bagay na tayo ay nagkakaroon ng ganitong pagtitipon para matulungan hindi lamang physically but spiritually. Dahil nga ako ay nagtatrabaho labas sa Pilipinas, sumalayo ko sa pamilya ko, ito ay makakatulong upang maging matatag ako dito mag-isa sa Thailand. Napaka-importante po na magkaroon ng spiritual
nourishment, no, yung ating mga kababayan. Kasi in times of difficulty, sometimes we forget that God is still there, no? So, but sometimes these occasions happen to us to remind us also, no, to cling on to God, to be closer to Him. All the teachings come from the Bible itself, because when the minister is preaching from the Bible, he is reading from the Bible directly. Maganda yung message niya and magpupulutan mo talaga ng aral. Na-touch po ako doon. Na-touch po ako doon. Mahalaga po yon para sa aking spiritual at sa aking kaligtasan. All the way from the Philippines. It's a great sacrifice, and I got a chance to shake my hand with him, which is a great pleasure for me as well. Yeah, so it's really nice to see him for real. I've seen him online all this time. Maraming salamat, no, kay Brother Eduardo Manalo for coming over here in Thailand para magbigay ng inspirasyon para sa kababayan natin dito sa Thailand. Marami sa mga dumalo ang nagkaroon ng positibong pananaw sa Iglesia ni Cristo. Ngayon, nakita ko na talaga, yung iglesia, nagbibigay talaga ng kumbaga, pinahalagahan nila yung mga OFW. Gaya nito, nagbibigay kayo ng mga events na tulad nito. They will always welcome me and treat me as a family. And yeah, I would like to thank you so much. Maraming salamat po sa Iglesia ni Cristo for welcoming me. Thank you. The church is helping the newcomers to understand, their ways and, understand the concept of the Bible. Whenever you have a problem, you can approach the brothers, and always you can question them, and they are always willing to help you out. At dahil sa kanilang mga naging karanasan sa pagtitipong ito, ayon sa kanila, kung sila'y maaanyayahang muli, I would like to come again. I'm asking my friends to join also. For the people who organized this mission, I'm so grateful. I'm happy to be part of it today. I'm so honored. So may you continue doing the mission. Thank you so much, Church of Christ. Salamat! mula po rito sa Bangkok, Thailand, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Iglesia ni Cristo News Network.